Kaming mga singutiro o guma, ulan init ang among magian. Tapos bibilihin lang sa murang halaga. Ang tawag pala nito sa Tagalog o English ba to? Rubber. Sa amin, guma. Kasi guma naman talaga. Kaya ito, madami itong magawa tong rubber na to. Isa-isay ko sa iyo yung mga katotohanan. Ano ba yan? Ano ba yung sa klaseng salita yan? Ito, sa kunting kalaman guys ha. Kunting kalaman. Para na tayo si Kuya Kin. Itong rubber na to, madami itong magawa. Tsinelas. Ang sinilas ko wala na pala, naputol. Pati na lang. Tsinelas. Sapatos na guma. Ito yung galing. Saka yung mga damit na humihila-hila. Kalutulad nito. O ganito. Ito. Yan. Yung mga gawa na to, may halo tong guma eh. Sa mga damit, sa mga plato, tapos planggana, itong mga banyera. Yun, madami magawa tong guma na to. Kaya lang, itong rubber na to, mura lang ang halaga. Ang kilo nito ngayon, 39. Tapos, kapag sasanggot ka na. Pag pag magsanggot ka, saksak sinagol lang guys, kay maglisod mako sa Tagalog guys. Kapag magsanggot ka sa may amo ka, nangamuhan ka, hatiin niyo yan. Paano mabubuhay mong pamilya mo? Hati, okay lang yung malaki yung rubber, madaming rubber, mga 2 hektar, 3 hektar, yan, sobra na yan. Kaya kapag kunti lang yung, sa amin tawag namin sa section, kunti lang section namin, kunti lang din ang ano namin, kunti lang yung binta namin. Kaya sana kapanood nito, tulungan nyo ang mahihirap katulad namin na sanggutiro na lang guma, sanggutiro lang rubber. Sana tulungan nyo mga hirap na ganito. Sana pamahalin na nyo yung rubber na to, kasi madami naman magawa nito eh. Ito, tulad ng sinelas, yung Spartan ngayon magkano na, 85 na. 85. Tapos yung hindi yan makaabot ng 1 kilo. Mahuwi-huwi na yung kabilang kamay ko. Oops, ibaliktad natin kamera yata. Pwede lang ba? Okay. So saan na ba tayo salita na to? Hindi nakaabot niyang 1 kilo ng sinilas na yan sa pagbalik sa amin kapag kami nabibili. Tapos pag ibenta namin, mura lang. Kaya sana po tulungan yung mahirap, dahil marami naman magawa yung rubber na yan. Sana pamahalin nyo kahit maabot lang 50 ng kilo, ang 1 kilo 50 ang kilo o 60 ba, yan, mabubuhay na kami yan, 60, 50. Kaya sana po mayroon pong nakikita sa video nito at pamahalin itong rubber na to, kasi ito lang trabaho namin. Kaya salamat po sa naglantaw o nakapanood sa among video, sa akong video dai magkukuban. Kay ako man re guys, kay ito man lagyo man may section. Ako kani kami guys buyuan man ning gumahana. Kaya salamat sa nakapanood sa aking video. Sana pamahalin na itong rubber na to, kasi ulan init ang aming
aming daanan. Nadaanan. Okay. Kaya sana guys, sa hindi pa nakapalo sa aking video, palihog na lang kog tuplok diha. Okay no? Okay guys, salamat kay mananggot ako guys, pero kung tuto na. Salamat guys.